Bro. Duga. Opo ba kayo? Usap kayo. Gawa ka ng 20, usap! Down. Punta ka habang. Sabay. Sige. One, two, three! Down! Hindi namin sinabing tayo, down! Down! Kasi huli mang gade si kayo down. Baba. Down. Ayan lang may kin. Nagad po sa apan ita, ulay bala yan yung pigara nagawa mo. 20. Pigara nagawa mo po sa apan eh. 20. Samit lang. Boss, sa tira ba, boss? Si tatay to, father, tatay to. Papam. Kalo libe. Pigara nagawa mo. Dimara, pigara namin. 2020. Patay. Nasa musa. Perimiro niya. Tikilan. Dito nyo lahat. Kaya. Talura, isan. Dimara. Idara yun. Sakit na perimiro ba? Samplura! Bara! 80! 82. Nice to. 82 pusap! Okay, bilang nyo! 82 pusap! 82. Ang takay mga! Bilang yung gago nyo! Maraming salamat. Nandito talaga yung mga kapatid namin talaga. Yan po. Yung ating mga Antayo! Antayo, napigara lang agawayo! Kayo makanta! 82. Ha? Pigara lang agawam? 82 po siya. Kamplo, pigara niyo kayo!